Hello guys, so today we will do a homemade ba yun? DIY for birds feeder. Okay. So para makasave kayo, hindi na kayo bibili ng mamahaling feeder. Kasi mahal talaga nun eh. Umaabot talaga siya ng thousands. So ito yung gagawin natin. DIY po siya. So first, ito po yung gagamitin. There. Old po siya na tube. PVC ata to eh. Hindi ko alam kung ano to. Basta nakita ko to sa likod ng bahay. Sa likod ng bahay. O, ganito. Ganon. Ito yung gagamitin mo. Kasi ito doon sa bird, of course, tumutuka-tuka-tuka, whatever. And then, ito, dito mo siya ilalagay yung parang bottle na lalagyan ng seeds. Okay. Yan. Luma na to eh. Luma lang talaga siya. So, hindi na siya gagamitin. Yung iba, tinatapon to eh. So, pwede na siyang gawing birds feeder pag meron kayong birds, of course. Ano yung may birds feeder pag wala kayong birds? Ganon. Next is ganito. Ito ay isang Royal. Pwede rin siyang Coke. Pwede rin Sprite. But this one, I like the structure. There, Royal. And then, yun lang. Tapos ito, para siyang tawag ito, wire. Ano Alambre. Alambre to sa Ilonggo eh. Ilonggo ako, day. Oh. Ito. Wire siya, wire. And then, of course, you need scissors and scotch tapes and glue gun. Papatayin kita. Tangina mo. Okay. Alright. So, first, ito yung gagawin natin. Okay, so yung ginawa ko, ganito yung ginawa ko. Nag-cut ako ng para siyang part ng Coke, ganon. So ganito siya, nag-cut ako ng part ng Coke, isa siyang Coke. But of course, wag niyong gagalawin to kasi kailangan buo to eh, para mas marami kayong malagay na seeds. Ang gagawin dito is ito siya oh. Parang gawin niyo siyang maliit na bilog. Ito yung magsiserve na dulo nung birds feeder mo. Parang ganito siya oh. Okay, so ganito yung hitsura ba yun, whatever. So this is how it face, whatever. Okay. So, pag kukunin mo to, itong dulo na to, doon mo siya ilalagay. Doon sa kabilang end ng PVC. PVC to eh. O, ganon. So, ito, dito sa dulo, dito yun lalabas yung seeds. Dito siya lalabas. Tapos dito mo ilalagay yung bottle ng Royal Coke or whatever. So, ganito yung hitsura niya. Oh, diba? Ganon. So, for now, ang gagawin natin is, of course, lalagyan natin ng scotch tape or you can use glue gun para mas matibay siya. Hindi kayo palit ng palit. Okay. Same as here, lagyan natin ng glue gun dito. Okay. Oh, before I forgot. Ito, nilalagyan ko kasi ng wire. Nilalagyan ko siya ng wire. Kasi minsan, parang ganito siya, oh. Parang ganito siya. There. Nilalagyan ko siya ng wire. Kasi minsan, pag nabasa yung loob, hindi siya lalabas. Kasi magdidikit-dikit na yung seeds. So, ang ginagawa ko, nilalagyan ko siya ng wire para ganunin mo na lang. Ganon. Pag walang lumabas. So, lalabas na yung seeds. Pag nabasa dun sa loob. Pero much better, wag nyo siyang ilagay dun sa malapit sa ulan. Or maybe lagyan nyo siya ng roof. Roof. Ganon. So, ito yung ginagawa ko. Pasok mo to dun sa loob.
kahit anong design gusto niyo dun sa wire, okay lang. So, depende naman dun sa creativity niyo eh. So, hindi siya kakasya. Ito na lang. Dito ko na lang siya ilagay muna sa loob. And then, ganon. Ganon siya. Ganon yung itsura niya. Ganon. Okay guys, so ito na po siya. Nilagyan po siya ng glue gun. Dito. Glue stick pala. Glue gun yung ginamit na nga. Okay. Nang nilagyan siya ng glue stick dito. Para matibay. Yan. Tapos dito na part, kasi kanina, ito, pwede siyang soft, yung sa mineral water ata yun. So, there's a lot, like Absolute, Nature's, Wilkins, dito na part. Ito yung parte kung saan tutukain nila at lalabas yung seeds. Yan. Parang blurred. There. Tapos, ito na part, ito siya yung part na dun sa bird. Okay, whatever. Okay, and then, ito yung lalagyan ng seeds. So, ito na siya. Yung dito na part, nilagyan ko siya ng konting butas kung saan kung saan ka maglalagay ng seeds. So, you will put the seeds inside through this. Okay. And then, ito po siya. Parang ganito po siya. There. Tapos, ito yung parang hindi siya kumapot dun sa loob. Parang hindi siya maging sticky kasi minsan nababasa eh. Maybe sa moist. Talagang hindi maiiwasan yung moist. Oo. So, minsan, pag tumitingin ako dun sa labas, sa ibon, pag hindi na siya lumalabas, ginaganon ko siya. Oh. There. Ganun ba? Oo, ganon. Tapos, ito na yung finished product. O, diba? Simple lang, pero mas makasave ka. Kasi hindi mo na talaga kailangan bumili ng you spend thousands of money just to buy this. Okay, right? So, DIY po tawag dito. Ganon. Okay? So, mamaya, titingnan natin, kasi pupunta kami doon, lalagay ko to.